Hudo Dinkers! Kapoo! Hirap na yan. 14-6, Hoodwink. Nakita niyo ba yan? Kabahan na ang mga kurikapu. I-predict ko pa to. Nabasag yung predict ko kagabi sa Ancient. 8 na yun eh, nabasag. Ido sa OD. Duda ko sa OD, dalawa yung observer word. Patas win rate ko sa OD nakakamping eh. Lalaman natin. Sayang yung predict ko talaga kagabi, nabasag sa iyan. Sa Divine Rank. Tayo ng Divine Rank. Play safe lang ako sa AMK. Ayaw ko kaluin yan. O, yun doon sila. Hindi ko nakuha. Kunin nyo yan. Patay pa ata ako. River natin. Makuha mo sa river natin. Hindi. Okay. Hindi ako ng Santa Matunggo. Kasi tanong. Makabanglas siya. Dinay mo. Okay, full duration yan. God. Sakit ba MK? Sakit ba MK? Sakit ba MK? Sakit ba MK? Wala pa, 6 seconds pa. 8, sayang. Gogo, sakit. Sayang. Oh my God! Ay, gago. Patay kaya ata. Power of Tango! Ay, gago. Patay siya sa creeps. Ay, sayang. Eto, patay siya dito. Uy! Sila ang mga Sir Chief. Nice! Patay siya dun. Patay siya dun. Sir Chief. Wala, mga chef. Very nice rolling. Prove yourself, MK. Bobo, hindi tumawa. Mga speed. Prove yourself, MK. Ay! Access Sandra attack. Oh my God, patay ba ako? Gawin din natin. Oh my God. Wait, please. Ikot na, please! Napatay ako. Nagka-shield siya dahil sa first kill ni si First kill lang. Si M Maiden. Si M Maiden. Ay! I respect that. Medyo po.
Kakit ba? Patong sa ulo. Nag-pull. Ay, natitira si CM! Ang na, natanggalan niya. Pull mo na lang. Eh, boy ako. Gusto mo. Yung pass mo. Prove yourself. Ay, di niya yung pass. Iampas mo! Iampas mo! Tangina mo eh. Ayaw mo iampas, tinitipid mo eh. Ah, ikaw? Gusto mo mag-killing spree? Ha? Hindi ka na. Oh, dinay ka, CM. Lagyan natin ng patong sa ulo si CM. Ano clarity? Eh, malalasit niya. Malalasit niya. Ano may ilang creeps? Pull. Sakto. Sarap. Gagi, denied. Hindi na, yan. Isa pa, denied mo pa isa. Wala. Pang wave, 6 minutes eh. May kalansa, yun na sino. Deny mo na, MK. Pwede to, walang CM. Walang CM, Ed. Walang CM. Ay, gogo ko, hindi ko na-chain. Hindi, okay lang. Ikot mo. Kamusta? Kamusta si E? Nasaan ka? Yung tropa Nasabi mo. si CM. Yung tropa mo. Pinupugak. Uy, ito. Bobo. Hindi ko noon. Ay, dyan ako. Wala, hindi binalik si... Wala nang skill eh. Ay, gago. Ay, may pok na nun. Wala ba tayo tropa? May pok. Okay. 7 minutes. Kukunin kaya nila. Ayan. Layo nila. Bawas-bawas din sila. Gago, meron. Patay na lang natin. Kamusta? Oy. Lagi ka. Ibon mo ito. Ano ba tayong patango dyan? Ang buhay. Ibon mo. Ginawa ko na. Item. It's how I live. Did you see a Frenchman? You get nothing. Ngayon kabangguard ako. Gagi din namatay. Ayun, namatay. Dami naman dito sa baba.
Bumalik ulit si Pak. Lubog mo si tropa mo. Ito. Ganun pala yung build ng Odi. Max second skill. Oo. Hindi pala zero cooldown yung ano. Arcane Orb pag level shit. How you like my rig? Nandun siya sa ano, Lotus, nandito siya. You smell something? Oh, wait, puto. Uy, warded pala. Probably the right way. Now you tell me. Honestly, this is about all I need to start. Patay yan. Okay, now. When's the murder start? Yeah. Here's a head with a little Opo. Tangina mo. Ano yung global na yan? Ano yun? Global na yung promo? Andito si globalisasyon. Anong dito sa global yun? Promo? Ha? Saan siya? Dragon time. Wala. Balita ko, MT, level 6 ka na. Para testing nga ng level 6 mo. Yan, sige, lasit mo. Bobo! Sayang. Pinull charge ko pa naman yun. Kayo. Teka. Pinull charge ko pa naman yun. Ay, gago. Patay MK. Kailan patay mga support? Okay. Karga pa yun! Karga! Uy! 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 Ano ba yung ano niyan? Bonus armor? Kailangan ba assist o kill? Kailangan ba last? Kill dapat. Or Kaling. Just follow my trail. Yep. It doesn't hurt the other side. So can't be good. I'm king. Sure. Time to kill something? You get nothing. Uy, uy, dito na sila. ito yung pak. One combo lang ako ng pak. Wala ka tayo. Blink ba muna ako? Playmail muna ako? Ano kaya lang sila? Your bottom tower is under attack. Ah, kanina? Kay pa? Oh. Relic na to. 12 minutes. Hello? Ba't ang yaman nun? Got any scrog? Looks like this is goodbye. I'll lead the way. Got any scrog? Uy, crash bomb. Patay natin yan. Patay natin yan. Doing sure, why not? Great idea. Rack off. Karka po! I-refresh mo! I-refresh mo! Puta na, ayaw mamatay. It's what I do. Ano yan? Ano yun, MK? Ano yun? Ano yun, MK? Ha? Wala na kumana. Ano yun? Naka-diffusal na siya? Ah, diffusal na siya. Okay, OD. Okay, OD. We have a situation. Naka-diffusal na wala nang mana. Dadakdak ko pa saan. Oh. Usual is the build. Probably the right way. Your top tower is under attack. Ay, patay yun, no? Kulong mo. Will one side
come Pause to a regret peddling. this. Ba't ayaw niya normalin? Ilang normal niya lang yan, oh. Stop me. Okay. I'm Uy, under attack. uy, uy. Patay natin. Pag tumalon. Uy, malakas ba yan? Malakas ba yan? This way. Sakit ba? Sakit Malakas ba? ba yan? Sakit ba? Malakas ba yan? Sakit ba? Malakas ba yan? Sakit ba? Ino mo ha? Sister Shroud, yun ang magandang bigayan. Leave it. Sakit ba, MK? Uy, ata siya. Uy, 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 uy. Counter initiate ako. Tagal ng MK, ba't wala Okay, MK? tatakbo ko lang. Tanggalin ko lang Arcane Curse. Utang inang Arcane Curse yan. Ang tagal. Tang ina mo. Hindi ko nabato yung first skill ko, sayang. Wala siyang ulti. Hindi niya ginamit yung ano niya. Carry natin. Hindi. Wala pa rin. Medusa. Kahit mag-ulti ka lang sa baba. The enemy attacks your bottom tower. Alam mo pa ng 20 pesos. Legends na gogi. 15 minutes. Nothing to it. Yeah, I'll throw some shade. Uh-huh. Nahuli pa. Nakuha. Hindi, kinuha ko. Doon ulit. Gago. Hindi ko na-open agad yung blade mill ko. Toyo. Patay pa Ba't naman. anong iniiyak na ito? Things the moonstar. Patay pa naman sa ano yung pack. Hindi ko na ako full charge. Iniiyak na itong Odin na to. Alam mo siya. Beautiful. Anyone know where we're going? One in the groove. Hindi niya ba nakikita na 2-7 yung MK? I'm keen. Always. Under attack. Now you tell me. Patayin ko to right finger mo. Okay? Line chat dito. Namatay na. Namatay? Yung trips namatay. Tip-tip ka pa. Ang bilis ng karma, no? Putang ina, ba't ganyan yan? Bago, naka minus 3. Naka shard. The enemy attacks your middle tower. Pinapatay si ano, Disruptor. Sila dyan. Under attack. Tip-tip ka pa, Odin. Bilis ng karma. Your bottom tower is falling. It is but one. Piece of piss. No worries. Bago, ang dami dyan. You should protect it this way. I'll lead the way. To your bottom tower. Hide me. Stay. Bobo naman! Hindi ko alam na a-aggro yung ano. MK, sana pinatay ko na lang yung ano. Yung Red King pala. Pinatay ko na lang yung CM, ba't? Ano, no? Yung carry natin, ayaw pa rin. Utang ina, manta na yan, oh. Tangina na sa ano na, ayaw pa rin. Tangina nga yan. I'm
King. To your It's all on bottom the tower. way. 18 minutes with Manta, farm pa rin. Yeah. Ako may nalate na pupo na ako. Si MK naka-recover na. That's how I live. Where do you think you're going? That's the one. Farm ko muna blimp ko. Trimmed in time. Just follow my tail. Any blood trails? Yeah. Uh-huh. Eh, nasaan yun? Nah, yeah. The enemy attacks your middle tower. It's all on the way. Hindi mo na ako sasama sa inyo. I know just the trick. Tower faces a I'll see. terrible test. Here's a happy. Nandun sila kay Medusa. Nice. Got any scrog? I'm always on the right trail. Nice. Do it again. My tail's a sail. Ay, matay ba ako? Incoming. O ulti, tsaka ka lang magkagaganyan. Nangyaya ka. Dahil mong pinalampas na clash. Katabi ko yung OD, nagdi-word ako. Your middle tower is under attack. Kanina pa sana siya nagkagaganyan, no? O, kami naman. Ikaw naman mag-dep. O, kung yun na ka. Middle tower has fallen. Kanina, lalim na ng mga kalaban. Di pa rin siya tumitipi. Kuping ina mong ano ka. Medusa ka. I will wait. Ayayay, Medusa. Ayoko na. Dulo lang ako. Feeder na pala ako. 14 na ako. Just follow my tail. Mahuli ako lagi nung pack. Kunin mo yung ano. Tower is under attack. Ron. Pero, Inuwan na yata eh. Tower has fallen. Probably the right way. What an egg! This way. Yep. Hindi na ako sobra. Go to Uh-huh. the back. yun. Ay, buo na. Ba't hindi ko na-cancel? Sino yan? Kaya ano yung pack yung tinawag? Here's the murder star. Tara. Double eh. Gawin namin sa'yo, Odi. Talk tayo. Buo na po. Middle tower is under attack. Radiant Support mo nga yung OD. fortified. Gusto ko mamaya. Titip nga eh. Wala ka kasing ano tong Medusa. Is under attack Walang participation. Kaya naman natin yan eh. against the rising tide. Ano, B-play na. Baka sumali na siya. Ewan ko ba dyan? Ba't di sumasama? May manta naman na. So, atalak item bago sumama eh. Eh, palaglan ng palag. Putang ina. Yan. Forma lang din ako. Palaglan ng palag. Uy, yung ganda oh. Ganda oh. Oh, okay dyan. Sana si Medusa. Ayun, may participation na siya. Kawakas.
Tingin. Bubo nakapagdaan. Yan, si ano, Lancer. Silence ako. Sen, ah. Your top tower is under attack. Uy, Pangulti yan. Gago, support. bubo namatay Uy, pa. sa... Uy, ano yan? Bago down ko level na Harapin mo. Hindi ko level na nakuha doon. Tatlo. Kaya naman eh. Ewan ko la. Ewan ko ba? Uy, pinatake niya si Roshan. Lotus ako. Nahirita ako kaya ano. Fuck. Silencer. Ako, Lotus ka din. Putang ina. Lotus tayo lahat. Takadis mo puta. Akala ko puri ka po game, gago na. Hirapan nga ako. I'll lead the way. Hirap eh. You smell something? Ayan ba na. How about a shortcut? We always use the trees. It's what makes it best. Yes. Just follow my trail. Anyone know where we're going? Walk daw sila. Sure. Spruce. Look, I don't need to be a god. Stay in the trees. Bigay na, bigay na. Yeah. Ito kami. Yeah. Bibait ko. Uh-huh. You okay? It's how I live. Sabay lulubog niya. Naka-Ogs. Total oh. Pogi, si Ray King. Wala nang ulti yan. Follow my tail. It's what I do. Saan na naman si Medusa? Utang na, hirap mag 4v5. Naka-Ags, tol. Pinatay ko naman si ano. CF. Ang hirap naman. Your top tower is under attack. 4v5. Now you must decide what comes next. Your top tower is under attack. Tapos may kaluluwa pa pala. Utangin na. 4v7.5. Utangin na. Ang hirap ha. Kumenta ha. Medusa ha. Baka lang naman Medusa. You ever feel really exposed? Anyone know nothing to it? A forest from... I usually like my trees to myself, but I'll make an exception. Did you see a punch move? Tanga na, parang gusto ko mag 100 GPM ah. Always a Di naman ako nananggap, Para no? right click eh. Okay, sige. Hey, you!
Ako nang Kailangan ko bahala. lang ng support. Kailangan ko lang ng support mo. Ako nang bahala sa right click. Ako nang bahala sa damage. Ay. That's the one. Ay, Lakas mo bata eh. One in the groove. Connect tayo, Ayun, connect. ayun, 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 ayun na. sila. May ulti na ba yan? May ulti na ba yan? Wala pa ata eh. Mabilis yata ang cooldown. Uy, may ingay. Lambot ko. Ay, putong ino. Ay, gago. Yung pack ang problema ko. Middle tower is under attack. Walang OD dun eh. Marted eh. Lagi tayo yung pain. Yung ulti na disruptor. Ay, paganim siya. Pag nakaganim to, mata-turn around natin to eh. Maka-ags lang siya. Dapat pa rin sa Medusa. Diyos ko naman. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. They seek an advantage. Ganim si Milner na binibuild dyan eh. Sa Medusa. Hindi nga siya naka-Milner eh. Ang bagal yung mag-farm. Yun yung bagong build dyan. You couldn't stop me. Ayoko dyan. Obvious na pumunta dun eh. Iniscan pa. Paano? Wala kayo dyan. It's all on the way. Now I'm promo. Sure ba yan? Ano ginagawa ng mga yan? You smell something? Papalag na ba si Medusa? Nah, yeah. Nata eh. This way. Doon sila eh. Keen? Ayun, nandun sa jungle natin. Eh, gago lang MK. Ay, may nawala. Walang MK, gago. Ay, naku, scepter, gago. Yung pack, yung pack. This way looks clean. Gago! Tong ina, may kaluluwa siya. Ganda ng combo nila. Kulte lubog. Ayaw, meet! Ayaw, meet! I'll get over it. Ang ina mo, silencer, buisit kay right. Ayun. Malaki pa. Okay, may nanalo na. Ang ina mo, right clickan. What's this thing? Not gonna pay the toll. Yeah, Takot na takot siya eh. I'll lead the way. Kinaling ko yung pack. Hindi agad nang katay. Time to kill May something. aganims eh. Namatay siya, kaya lang may aganims. Now to kill some birds. So mag-farm sa top. I'm keen. So legit, nag-farm nga sa top. Ripper. Wala ako mabulotos ko. Hindi ako makapag-set. I've been patient enough. Wala. Walang ward. Now you can always use more trees. Yep. Rattle the dog. The cancer issues. I'll suss it. Doing my part. Yeah. Wicked. No worries. Any blood trails? Tatap sila. Yeah. Sige, farm ka muna. Medusa. Anyone know where we're going? Huwag mo na lumaban. I do. Hang on.
Hindi din tayo mag-def. Your top tower is under I'll attack. do the right way. Tao lang tao dito. Baka lang nga dito. It's how I live. Ako nito to ng Scepter. Did you see a branch move? Here's a head. Have a squeeze. One in the middle. Okay, farm game. The term critter. Wala ha? Lamang mo lang tayo sa farm game eh. You couldn't Grosan stop sila? me. That's the one. Mind the branch. Spruce the place up. It's more for fun than sport. Check lang ako ng mga chat. Always on the right trail. Now you tell me. Yan lang. Protect Medusa lang. Protect Medusa lang. Ako focus. Kaya alay ko na. Nah, yeah. Roshan has fallen to the ring. Go pa din? No worries. Just follow my trail. Patayin nyo na yung unang kaluluwa niya, no? Kaya naman, no? Wala nang kaluluwa yan eh. Patayin mo na yan. Gogo, nilubog pa niya? Ano ba yan? Putangin na mo, mintis. Yan nilubog. I'll leave it. Wala nang kaluluwa yan eh. I'm keen. Ba't ang tapang niya? Igago. Ultihan mo na. Nice. Ang tapang nun. Ano Go siya? this way. Batang may laban. I don't know. What? This way? Nabigayan na. Sino ba Aegis? Sino ba Aegis? Ah, MK. This way. What do you reckon? Who we fighting? Yeah. Leave it. Pause a peddling. Here's a happy one. Time to kill something? Yep. Bubo ka, tinapakan mo. Now to kill some birds. Just follow my tail. Uh-huh. Gap it. Bakit ang bigay sa akin? I'm keen. I know just the trick. There's the murder stack. Yeah, I see it. Any blood trails? I'll suss it. Aganim sa Sin Disruptor. Abangan ko lang yung pack. Trampin' time. Got any scrog? Yeah. Got heaps of them. Yeah. Now I see it. Okay, farm game. Farm game. Game lang. Wala ages. Basag yung Aegis This eh. way. Repush. Patay pala MK? Namatay siya nung dumikit siya sa ano eh. Sa WP. Siya yung naultihan ni ano, No, this way. ni Odi.
Namatay siya. Ay, grabe. Namatay siya agad. Uy, uy, tumalon. Bago patay yan. Oh, Hindi namatay ko. tara, bakbakan na. Huliin ko yung ano pa. Bus. Tatlong patay na yan, oh. Taas. Doing my Saan? I'll suss it. Okay, I think this is it. This act is a kadabang. Bottom tower is under attack. Hindi ba nila alam ang minus armor ko? Pag binanatan ko tong tore na to, ha? Boom! Tapusin mo. Ah, Enemy's middle tower can withstand saan si Odi? Kamot. Kung magkakamali ng apak pa. Always on Yeah, lolotos kita. Luring mo. Minus armor. Mmm. Yeah, lotos kita. It's all on the way. Lotos kita. Huwag ka mag-alala. Axe isa Uy, boss. katabang. Axe isa katabang. This way. Boy na. Para si katawa. Boy na. Wala naman silencer eh. Kailangan hindi ako madamay sa ano ni Pak. Sa shit ni Pak. Leave it. Nadamay ako niyan eh. Trending time. Yeah, patapangin natin. Oh, pa niya si MK. May ulti ba si Disrupt? Ah, may ulti siya. Ultihan mo. Ito, natak ko. Wala, ba't nag-back? Ay, shush. Pussy. Wala nang ulti si MK. That's the one. Bakit Pak? Ganda na eh. Ewan ko nga eh. Lolo ko yung mouse ko. Now you take always use my tools. O yung bottom lane. Wait for me, bottom lane. Axe isa katabang. Superman Axe. The Superman Watch Axe. it. Doing my Uh-huh. Any blood trails? Sa katabang game. Stay in the trees. Yung top virgin pa ate. Ayun dyan sa mid. Takes a sec. I'm king. Naku, namatay si OD. My tail. Kung dito si MK King. Sa... Uh-huh. Dip this way. Mag-isa ata to si MK. Trees. Here. The shop. Ayoko na dito. Ayoko na. Anyone know Sa... where Alotos. Okay, ganun lang. Anyone know where we're going? Who we fighting? Got heaps of them. Did you see a branch move? Just follow my trail. Yeah, I see it. Okay, din tayo sa top. Porta lang. I'm always on the right trail. The enemy's top tower falls to oblivion. Always a step ahead. Minahuli si Silencer. Putangin na. God knows. May slow eh, no? Takot nga na. Nandiyan na si Axe sa kadabang.
Ang ina mo, 2 Daedalus yan. Ano maampas sa'yo? Ay! Putang ina mo, papatay ako! Spectral! Hindi ako namatay, gago. Wala, hindi. Naka-phone guard siya. Hindi siya spectral. Glorious. Tang ina mo, ano? Nah, yeah. Yung ba alam, ang double Daedalus, ha? Isa lang Daedalus ni Medusa, 2 sa akin. Sorry. Uy, the buybacks. Ay, puto, ina mo, nakabulok gagawin. Nakabulok magdamag ni Pop, nagalit sa akin. Dapat umuwi na lang pala ako. Si Medusa, saan? Ano, sa base! Gago, nasabi si Medusa. Gago. Oh my god, she doesn't... She has what it takes. Gago, pauwiin mo na yan. She has what it takes. Susunduin mo na yan. Senda ko na. With Lotus Orb. She has what it takes. With the GPM still. Halberd pala ako. Halberd pala. Yung naisip ko sa Vanguard kanina. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Oh my god. Illusions. Does she have what it takes? Does she have what it takes? Does she have what it takes? Bibili niya na agad ng blessing. Oh my god, Medusa. It's online. Ares, ares. Flying ward. Gago, 1 minuto pa ako. Tagal-tagal pa tong ano. Kabuhayan showcase. Gago, na first killan ako. Gago ng lolobog, oh. Teleport ko nga to. Ano Report mo kita ako, lang ina mo. I-off mo na yung save. Diba, kailangan ko din eh. Kailangan mo nga din yan. 35, 42, plus save. 9 months. Dusa, ano next item natin? Dusa. I've been worse than this. Ripper. One in the group. Go! Now to do some work. Nah, yeah. Kailangan yata. Balita ko, kailangan nyo ng minus armor. Minus armor natin yan. Galito, kailangan nyo na access sa kadapang. Okay, gets that. Galito, kailangan nyo na access sa kadapang. Kailangan nyo na access sa kadapang. Oh, sasa. Sakit ba si Ben? Sakit ba si Pinuin ba? Yeah. Divide mo, disruptor. Just follow me. Divide ka dito. Ay, may Nothing to it. word ka? I'll lead the way. yung 3 lang nila din? Uy, the divine! Oh my god. Oh my god. I think this is it. Oh my god, it's a divine rapier. Oh my god, it's the GGM Kamanatsu. Just the tree. Can they kill him? Uh-huh. Ay, nag-push pa ng bottom si MK. O, bigyan kita ng pampalakas ng loob. Pampalakas ng loob. Baka kaya nyo pigilan yan. Eh, sakit. Aray, it's refresher. Nahalbeg yan, nahalbeg, nahalbeg. Wala mo lang ginawa dun, patay ako. Oh my god! The refresher play! Oh my god! Still alive, still alive. Let's survive back. Oh my god. Naku, maubusan siya mana. Oh, pinatay ako. Ulti mo na. Gago, naging bato. Ito pa, normalin mo na, may aegis ka pa.
Oh my god. Eh siya hang hit mong farmer. Wala. Wala. Mid! Didi oh! Puta ko ina ko. Nakakalaga na. Wala naman napapatay sa kanya dyan eh. Matatakot pa siya. Wala namang ulti yung MK. Oh my god. Gago. She deserved nothing. Uy, with the tips. Oh my god, with the tips. Oh my god, hindi mo mamimega yan. Ba't tayo patapusin? Huh? Huh? Look at this clown. Push it. Ano? Just follow my trail. Always was. Bakit? Ba't nag-farm? Ano yan? Anong moves yan, Medusa? Tapos na eh. You couldn't stop me. Hindi na, kalaban ko si Pac. Ang ayaw ko eh. Hindi, may disruptor tayo. May halbag ako, makakalbag ko yan. I want to wait Pac. Wala na, tapos na eh. Tangina mo. Makita mo yung katawan mo dyan. Tangina ka. Yoyoyoyoyoyo. Oh my god, wala akong pakialam dyan. Putang ina mo. Gago si Medusa. Sakit niya. Putang ina mo, wala ako. Gago. Uy, ako yung pumatay sa Pac. Easy pa. Gago. Hindi nyo ba nakita ang win-loss na Uncle Ron niya? Isa may sika na ba? 17 deaths, still win! Karkapak! Oh, Medusa. Inaalay mo lang. Uy, gugo, nag-ESM 3 ako. Salamat, Medusa. Salamat sa pagsubok na binigay nyo. Nanalo kami. Party sila, party sila. Comment natin siya. Comment. Natropahan. Na-report ko si Odi. Putang na tutas ko ako. Hindi ko naman inaano. Si Medusa lang siya na-disrupt. Na-report ko na din yan. Una pa lang. Okay, still win.